Hi guys, welcome to my channel, to my live streaming. I'm MG Listam. Thank you so much sa pagpunta. Shout out CC Tamsakdan. Sis July is here. Hello July. Salamat July sa pagpunta sa aking live streaming and thank you so much. Salamat sa patamsak kay host. Oh my god. Hello. Band. Ayan. Hello. Hi, Alice Matero. Hi, beautiful. Have a great Monday from Alice Matero. Thank you so much for joining me here. Thank you so much. Hi, beautiful. I think I feel beautiful. Thank you for joining my Alice Matero. Thank you so much. So much. Thank you so much for the thumbs up. Thank you, guys. Someday someone's gonna love me. Thank you so much for the watching. Salamat. Rainy here. So cold, a little cold. Beautiful life. Beautiful life. No. Magandang araw. Happy blessed Monday, everyone. Thank you. Thank you guys for my 2 million 2 million viewers. Salamat sa pagpunta. Thank you so much for joining my LS. Thank you guys. So beautiful life. And I thought I would be right here. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be with forever. Hala, sige. Beautiful eyes. Madilim. Walang ilaw.
Walang ilaw, madilim, madilim ang paligid. So I need wish, wait. Ayan. My God, my God. OMG. Madilim. Sorry guys, sorry madilim. Walang ilaw. I think. Beautiful eyes. Wait. Oh my God. Sorry, nawala. Nawala. Nawala ako. My God. Nawawala. Sorry, guys. Sorry, sorry. Wait. Yan.
Thank you so much for watching.
Sorry guys, madilim na, maingay pa yung aking paligid. So, hindi hindi tahimik yung paligid ko. Pasensya na. Nakaka-distract talaga. Assalamualaikum. Assalamualaikum. It works now. It works now from Alice Matero. Thank you so much. And show video. Thank you so much for visiting my LS, my live streaming. Thank you so much. Thank you guys. Kahit na ang madilim, dark. Sorry, dark, hard to find. I'm against the light. Oh my god. I need to find the place. The right place. I think the green screen. The green screen. Ayan. So, light. A light. A little light. Have a light, but a little. Oh my god. Why against the light? I'm always against the light. Wait. I'm against the light. So, madilim talaga. Madilim. Hey, Puya! Maingay, maingay. So, late at night. Hard to find the right place. So, yun. Nah. Ew. Nah. I think you. So, madilim talaga. At madilim talaga ako. Sorry. Sorry. Hi. Nako, ang hirap. Laging may estorbo. Oh my God. So, thank you so much for my 3 million. My 3 million. I try to use the green screen. I have a green my background. Mayroon akong green background. Sana it works. I try. So, so
Sorry, madilim ang paligid. Madilim talaga. I'm against the light. Oh my God. Walang ilaw. No lights. Pero hindi Nordstrip Vlog. Hi, Nordstrip Vlog. Hello. Thank sa pagpunta. Thank you so much. My visiting my LS, for visiting my LS. Thank you so much, Narzi Vlog. Yes, salamat. Busy na. Busy life talaga. Sobrang busy. Everyday talaga busy. Walang tulugan minsan. Salamat at nagkaroon pa rin ng time magbisita si host. Thank you so much. Kahit na minsan may time na hindi kumo-cooperate yung pagkakataon na yan katulad ng lights. Yan, madilim dito, maulan. Salamat sa pagpunta niyo guys sa Patamsak. Thank you so much. Oh my God. Green screen. Ayan. Hindi work. Madilim talaga. Kaloka tong. Yan. Yan. Salamat po sa pagpunta. Thank you guys. Ayan. Madilim talaga, my God. Madilim, malabo. Malabo. Ayan. Nakakaloka to connection ko. Yung connection, yung lugar. Ako, stress. That's the place. Or maybe Paris first. Ayan. Medyo maliwanag. Hindi pa prepare. Kahit ano na lang. Ang gulo, miga.
The place. Hirap eh. Hirap. So, ayun. Thank you sa patamsak guys sa pagbisita. Kahit ang labo ng LS ko. Sorry sa unwanted noise. Halaga, unwanted talaga. Hirap. Sorry sa aking mga buto. Yan, naglabasan. Naglabasan yung mga buto. Oh my God. Ang hirap i-place. Ano ba yan? Sorry. Kaya kayo nag-vlog ako. Salamat sa sa pag-stay tuned. Thank you po sa pag-stay. Kung sino ka man, thank you so much. Salamat. Sorry, my connection so bad. So bad talaga, so bad. Nakakapikon yung connection ko talaga as in 3 days na. 3 days nang ganito. Wi-Fi, please! Oh my God. Maulan dito, madilim. Madilim ang paligid. Sorry. Madilim talaga. Oh my God, kahit may ilaw na. Madilim talaga. So, kailangan ng palight. Palight naman dyan. So, like here, guys. Let's we're at the place. Salamat sa patamsak, guys. Thank you so much. Salamat po. Yes. Rainy. Maulan talaga. Sobra. Ayan, maulan na.
Ibag, come on, Ibag. Ibag is real. Salamat sa pagtambay. May tumalang viewers. Thank you, thank you so much. May tumalang viewers. Thank you. Salamat. I just want to realize I'm forever in moment I saw you cry. Said to you, oh, all feeling so deep inside. I was so I just want to realize something that moment I saw you to hold it, to make it, huh?
Let's see. Oh my God, sorry. Oh my God, sorry, sad. Ayan, sorry. Oh my God.
Salamat sa stitching, my two viewers. Thank you so much for stay. Sa pag-stay. Salamat po. Salamat, salamat. I'll always remember ulan, ulan, ulan ng hapon. Oh my God, nagahang. Loading. Ulan, ulan talaga. Here, maybe 4 p.m. You changed my life. You light up my world. You changed my life. You forever. When I hear your voice, sweet sound inside of you. Ulan, malamig na ulan. Thank you so much for my three viewers. Salamat. Salamat sa patamsak, sa padaan, sa katambay. Yun, maulan. Masarap kumain, lalo na pag may kakainin. Ayun, may bigas, may sasainin. Sana all may kakainin. Masarap sa pagkainin. Sana all talaga.
Wi-Fi! Matahimik. Walang makausap. Busy mga people ngayon. Busy sa school, sa work, sa goal. Ayan. Sa love life. Busy. Silent. Itong bawal ako. Oh, sige, sige, sige. Ang kulit eh. Anong ano doon? Anong kinain mo? Wala? Ano maulan? Ada. Go! Sorry, sorry. Bawal, baby. Bawal, baby. Nakailan. Bawal nga doon. Sige na. Bawal. Mm-mm.
Bawal na din. Ito ano? Sino nagsabi sa'yo nandito ako? Pinapunta ka, Dede? Ay, ikaw lang. Bawal kasi bata. Kulit. Ala. Ayun nga, bawal na, Dede. Bawal na ang kulit. Nandyan lang yan. Kanino yan? Kaya ko yan? Laruan niya? Salamat sa 3 viewers. Salamat. Kahit ang kulit ng aking live streaming online, saka nakapaligid sa akin. Makulit. May makulit akong kasama. Yung bata, batuta. Wag di, wag di. Are. Tingnan mo. Naku na. Oh my God. So, yun. Salamat sa aking 2 viewers and sa pag-stay. Thank you so much. Thank you so much. So, papapilin. Eh, dami. Kailangan kong i-end ang aking live kaya may makulit akong kasama ngayon, ang aking anakis, bata. So, yun. Salamat sa pagpunta. Opo. And I have a connection problem also and sumuulan. Pati connection. Ayan. Tapos may makulit akong kasama. Parang ang hirap magsaway. Ayan. Magsaway-saway. Salamat sa pagpunta, guys. And thank you so much. 4 minutes. I'll need to end my live streaming. Ayan. Nagsasaway ako kasi malikot. Magulo. Salamat sa pagpunta and stay tuned. And also, thank you so much for the thumbs up. May makulit akong bisita. Ayan, naglalaro sila. Ang hirap. Ayan na.
Nangingay nila. Wait. 2 minutes left, guys. Thank you sa pagpunta. Salamat po. Talaga dito malas ng dati. May? May cake. May juice. May juice. May cake, may juice. Nagtagan ka? Sino may birthday? Si Ate Dindin? Si Ate Dindin? Nagkanta ka, ate? Nag-birthday? Nagkanta ka happy birthday? Kay Ate Dindin? Wala, ako lang mag-isa. Kinakausap ko yung sarili ko. Ha? O, dito nga tayo matulog. Mamaya. Dito ayan na. Natula lang inibalay. Natula lang inibalay. Tira? Hindi ko alam. Wag. Mama. Ito lang. Natula lang inibalay. Tula lang balay. Then, Eddie. opo, matitulog tayo. Ma. Okay. Makibalay. Makibalay. Kasi wala tayong bahay, makibalay tayo. Makitulog, makitira. Kaya mo ba? Kaya mo ba? Mama, ipatunda mo. Wag ba dyan, baby? Wag. Yan. Oops, my baby, you wake up. I have makulit here. Kulit ang aking anak. Huwag nga. Ang kulit talaga. Wala eh. Malikot na, magulo. Huli ka, panday, huli ka. Na parang nakakahiya naman sa akin. Reviewers nag-stay sa akin. Tapos yung connection ko pa. Thank you guys sa pagpunta. Ayan. Kailangan ko na mag-end kasi may makulit akong kasama. Makulit talaga. Thank you so much for my 4 viewers. Parang naiya ako mag-end ng iles. Kasi pure viewers na. Kunyari. Kami, hindi lang yun ang tapatin. Dapat ako yung sinasabi yan. Thank you guys. Thank you so much for staying my my LS. Salamat sa panood, sa patambay, and sa patamsak guys. So, I need to end my LS dahil may makulit akong kasama. At ang hirap sumaway. So, yan. Thank you so much. Thank you so much for the thumbs up. Bye. God bless. Blessed happy Monday, guys. God bless. Love you all. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah! Hallelujah to the Lord. Wala, paano na mag-end? Hindi na ako maka-end yan.